Noong unang panahon, may 3 osong naninirahan sa isang bahay sa gitna ng gubat. Isang umaga, dahil mainit pa ang lugaw, hindi pa ito agad makakain. Kaya naman naisipan muna nilang maglakad-lakad sa gubat. Ilang sandali pa ay dumating ang isang batang babae. Mayroon siyang gintong buhok. Ito ang dahilan kung bakit siya ay tinawag na Goldilocks. Sa pagdaan niya malapit sa bahay ng 3 oso, ay naakit siya sa ganda nito. Wow, ang ganda naman ng bahay na to. Sino kayang mga nakatira dito? Kaya naman, tumungo na nga siya sa bahay na yon. Tao po. Pagpasok niya, ay agad niyang nakita ang lamesa at ang 3 upuan. Isang malaking upuan, isang may katamtamang laki, at isang maliit na upuan. Sa mesa ay may 3 mangko ng lugaw. Isang malaking mangko, isang katamtaman ng laki, at isang maliit na mangko. Gutom na si Goldilocks, kaya naman Katakam-takam ang amoy. naupo siya sa malaking upuan at kinuha ang malaking kutsara upang matikman ang lugaw sa malaking mangko. Ngunit masyadong mabigat ang kutsara at mainit naman ang lugaw, kaya pumwesto naman siya sa upuang may katamtamang laki. Ngunit ubod naman ng lambot ang upuang ito, at nang tikman niya ang lugaw na nasa mangkong may katamtamang laki, ito naman ay malamig. Kaya sunod naman ay pumwesto siya sa maliit na upuan, kinuha niya ang maliit na kutsara at tinikman ang lugaw sa maliit na mangko. Sa pagkakataong ito, hindi na mainit o malamig, ngunit tamang-tama lang ang lasa at init nito para sa kanya. Ngunit di niya namalayang naubos na niya ito. Hindi rin kinaya ng upuan ang bigat ni Goldilocks, kaya nasira ito. Maya-maya pa ay umakyat naman si Goldilocks sa taas. Doon ay nakita niya sa silid ang 3 higaan. May isang malaking higaan, may higaang may katamtamang laki, at may isa ring maliit na higaan. Dahil medyo pagod na siya, ay naisipan niyang humiga sa malaking higaan. Masyadong malaki at matigas ang higaang yon para kay... Nung sinubukan naman niyang humiga sa higaang katamtaman ng laki, ito naman ay masyadong malambot. Ngunit nang pumwesto na siya sa maliit na higaan, hindi ito masyadong malambot o matigas. Sa halip ay napakakomportable lang nito para sa kanya. Ilang sandali pa ay nakatulog na nga si Goldilocks. Maya-maya ay bumalik na ang 3 oso. Nang makita nila na biglang naging makalat ang kanilang bahay, nagulat sila at nagalit. Sino pumasok sa bahay natin? May umupo sa upuan ko. Sa upuan ko rin ay may umupo. At sinira pa ito. Napansin din ng amang oso ang kanyang lugaw, kaya nagwika ito sa kanyang malaki at galit na boses. May kumain ng lugaw ko! May kumain din sa lugaw ko. Sa akin din. At inubos pa ito. Pag-akyat ng 3 oso sa taas, napansin agad ng amang oso na may humiga sa higaan niya dahil nga nagulo ito. May humiga sa higaan ko! Sa higaan ko ay may humiga rin. Ha? Ama, tingnan niyo, may nakahiga ngayon sa higaan ko. Dahil napasigaw sila, agad nagising si Goldilocks. Nang makita niya ang mga oso,
Agad siyang tumalon paalis ng higaan at tumakbo papalayo. Kaya naghanda na lang uli si Inang Oso ng masarap na lugaw at sama-samang kumain ang pamilyang oso. Gusto niyo pa ba ng maraming kwento? Mag-subscribe na sa aming channel, imbitahan mo na rin ang iyong pamilya at mga kaibigan at sama-samang mag-enjoy sa Magic Box Filipino kung saan puno ng kasiyahan at pagkatuto.